Magandang araw sa iyo, kapatid. Inaanyayahan kitang huminto muna at makinig ng buong puso. Huwag kang umalis hanggang sa matapos ang panalangin ito, sapagkat ang mga salitang maririnig mo ay maaring maging sagot sa mga tanong at bigat na matagal mo nang dinadala. Sa sandaling ito, ang Diyos ay kumikilos, pinapawi ang iyong pangamba, pinalalakas ang iyong loob, at binubuksan ang mga pintuang matagal nang nakasara sa iyong buhay. Manatili kang nakatuon dahil ang bawat salita ng panalangin ito ay may dalang pag-asa, kagalingan, at bagong simula mula sa langit. Hindi ito pagkakataon lamang. Ito ay banal na sandali na inilaan ng Diyos para sa iyo. At kung ang panalangin ito ay umantig sa iyong puso, hinihikayat kitang ibahagi ito sa iba. Mag-iwan ka ng komento bilang tanda ng iyong pananampalataya at ipasa mo ang panalangin ito sa iyong pamilya at mga kaibigan upang ang kapayapaan at biyaya ng Diyos ay umabot din sa kanila. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Panginoong Hesus, lumalapit po ako sa iyo ng may puso na naghahanap ng kapahingahan, ng direksyon, at ng tunay na kapayapaan. Sa umagang ito, bago magsimula ang aking araw, bago ko harapin ang mga hamon, problema, at tanong na bumibigat sa isip at puso ko, gusto ko munang huminto, huminga, at kumapit sa iyo. Panginoon, salamat dahil kahit hindi ko naiintindihan ang lahat ng nangyayari sa buhay ko, tapat ka pa rin. Salamat dahil kahit mahirap ang bawat araw, hindi mo ako iniwan. Kahit hindi ko makita ang buong plano, hawak mo ang kamay ko. At kahit hindi klaro ang direksyon, malinaw ang katotohanan, ikaw ang Diyos na hindi nagkakamali. Sinasabi mo sa salita mo sa Isaiah 55, talata 9, na mas mataas ang iyong mga kaisipan kaysa sa kaisipan ko, at mas mataas ang iyong paraan kaysa sa lahat ng paraang naiisip ko. Kaya Panginoon, sa oras na ito, pinipili kong magtiwala. Hindi sa feelings ko, hindi sa sariling talino, hindi sa aking kakayahan, kundi sa iyo, sa kabutihan mo, sa katapatan mo, sa pag-ibig mo. Panginoong Hesus, naririto ako ngayon, dala-dala ang bigat ng puso ko. May mga tanong na matagal ko nang iniisip. Bakit nangyayari ito? Bakit parang wala pang sagot? Bakit parang hindi gumagalaw ang mga bagay na ipinagpe-pray ko? Subalit natutunan ko, Panginoon, na hindi mo ako binibigyan ng kapayapaan dahil nakuha ko na ang sagot sa tanong ko, kundi binibigyan mo ako ng kapayapaan dahil kasama kita. Kaya ngayon, hinahayaan kong bumalik ang puso ko sa katotohanan ng iyong salita. Sabi mo sa Proverbs 3:5-6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will direct your path. Kaya Panginoon, tinatanggap ko ito. Inaamin ko na hindi ko kayang umasa sa sarili kong pag-intindi. Masyadong limitado ang nakikita ko, pero ikaw, nakikita mo ang simula, ang gitna, at ang dulo. Alam mo ang dahilan, ang solusyon, at ang tamang oras. Kaya Panginoon, sa iyo na lang ako magtitiwala. Sa Filipos 4:6-7, sinabi mo na huwag akong mabalisa sa anumang bagay, pero sa lahat ng sitwasyon, sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat, ilapit ko sa iyo ang aking mga kahilingan. Panginoon, ito ang ginagawa ko ngayon. Dinadala ko sa iyo lahat, ang pagod ko, ang stress ko, ang mga bagay na hindi ko makontrol, ang mga pangangailangan ko na hindi ko alam paano mabubuo, at pati ang mga takot ko na matagal ko nang itinatago. Panginoong Hesus, eto ako, bit-bit ang mga pasanin, ang mga bayarin na hindi ko alam
kung paano mababayaran ang mga responsibilidad na parang hindi ko na kayang dalhin, ang mga relasyon na nasasaktan, ang mga pangarap na parang natutulog, at ang mga pangakong pinanghahawakan ko pero hindi ko pa nakikita ang resulta. Lahat ng ito, Panginoon, ibinibigay ko sa iyo. Sabi mo sa una, Peter 5:7, Cast all your anxiety on Him because He cares for you. Panginoon, hindi lang ito request, utos ito. Ibig sabihin, may pribilehiyo ako na ilapag sa iyo ang lahat. Kaya sa oras na ito, malaya kong inilalagay sa iyong paanan ang bawat bigat na bumabagabag sa puso ko. Patawarin mo ako sa mga oras na pilit ko itong kinarga. Patawarin mo ako sa mga sandaling akala ko kaya ko nang mag-isa. Patawarin mo ako sa pagsandal sa sariling lakas at hindi sa iyo. Ngayon, Panginoon, pinapalitan ko ang pag-aalala ng pagtitiwala, ang pagtakot ng pananampalataya, ang pagod ng pahinga sa iyong presensya. Salamat sa pangako mo sa Psalm 55, talata 22. Cast your burden on the Lord, and He will sustain you. He will never allow the righteous to be shaken. Panginoon, salamat dahil hindi mo hinahayaan na matumba ang nagtitiwala sa iyo. Oo, minsan nanghihina kami, pero hindi kami mapapahamak. Oo, minsan nadadapa kami, pero hindi kami bibitawan. Dahil ikaw ang sustento namin. Ikaw ang lakas namin. Ikaw ang sandigan namin. Panginoon, inaalala ko rin ang sinabi mo sa Psalm 40 talata 1-3 na iyong dininig ang yak ng salmista at iniahon mo siya mula sa putik ng problema. Panginoon, iyan din ang panalangin ko. Ahunin mo ako mula sa mga sitwasyong parang kumakaladkad sa akin pababa. Itayo mo ulit ako sa pundasyon ng iyong katotohanan. Bigyan mo ako ng bagong awit. Awit ng papuri at pagtitiwala. Kahit hindi pa tapos ang laban, nawa Panginoon, maging malinaw sa akin na hindi ko kailangang makita ang buong plano bago magtiwala. Hindi ko kailangang malaman ang resulta bago sumunod. Hindi ko kailangang kontrolado ang lahat bago ako magkaroon ng kapayapaan, sapagkat ang kapayapaan ay galing sa iyo, hindi sa sitwasyon ko. Lord, tulungan mo akong piliin ang pananampalataya kaysa takot. Tuwing sumisigaw ang takot, hayaan mong sumagot ako ng salita mo. Tuwing bumibigat ang isip ko, paalalahanan mo ako na ikaw ang Diyos na nagtatanggol, gumagabay at umaakay sa akin. Sa oras na ito, pinapanalangin ko rin ang pamilya ko. Panginoon, ingatan mo sila, ilayo sa kapahamakan. Ipagkaloob ang proteksyon mo na gaya ng pangako sa Psalm 51 talata 11 na mag-uutos ka sa mga anghel mo para bantayan kami. Nawa, ang tahanan namin ay maging lugar ng kapayapaan at presensya mo, hindi ng takot o kaguluhan. Panginoon, salamat sa lakas na ibinibigay mo. Sabi mo sa Isaiah 41 talata 10, Do not fear, for I am with you. I will strengthen you and uphold you. Kaya tinatanggap ko ang lakas na galing sa iyo. Hindi ko kaya ang lahat, pero kaya mo. At dahil kasama kita, hindi ako matatalo. Panginoon, tulungan mo akong maging matatag at matapang, gaya ng sinabi sa Joshua 1 talata 9, na hindi ako dapat matakot o panghinaan ng loob dahil kasama kita saan man ako magpunta. Kahit sa mga desisyon, sa trabaho, sa mga relasyon, sa pang-araw-araw na laban, kasama kita. At ngayon, Panginoon, inaangkin ko ang pangako mo
Sa Romans 8:28, na sa lahat ng bagay, mabuti man o masakit, ikaw ay kumikilos para sa aking kabutihan. Hindi ko sinasabing madali, hindi ko sinasabing masaya ang lahat, pero sinasabi ko, tapat ka. Ipinagpe-pray ko rin, Panginoon, ang mga pintong bubuksan mo at mga pintong isasara mo. Tulungan mo akong magtiwala sa timing mo, kahit hindi ito tumutugma sa gusto ko. Tulungan mo akong maghintay ng may pasasalamat, hindi ng may reklamo. Tulungan mo akong sumuko ng may kapayapaan, hindi ng may pangamba. Panginoon, salamat dahil hindi ako nag-iisa. Salamat dahil hawak mo ako. Salamat dahil may ginagawa kang hindi ko pa nakikita. At salamat dahil kahit hindi pa dumarating ang breakthrough, naririto na ang kapayapaan, naririto ka na, at sapat ka na. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Amang Diyos na mapagpala at puno ng awa, lumalapit po ako sa iyo ngayon ng may buong pagpapakumbaba at may pusong sabik sa iyong presensya. Salamat po dahil bago pa man ako manalangin, batid mo na ang laman ng aking puso. Kilala mo ang aking mga pangarap, ang aking mga alalahanin, at ang aking mga kahinaan. Sa kabila ng lahat, minamahal mo pa rin ako ng lubos at wagas. At anumang oras na lumapit ako sa iyo, lagi mong ipinagkakaloob ang iyong paglingap at pag-ibig. Sa sandaling ito, hinihiling ko po na balutin mo ako ng iyong kapayapaan. Liwanagan mo ang aking pag-iisip at paghandain mo ang aking puso upang lubos kong marinig at maramdaman ang iyong kalooban. Panginoon, sa gitna ng mga pagsubok at pag-aalinlangan, ikaw ang aking sandigan at kanlungan. Madalas akong napapagod, nababahala, at nahuhulog sa takot. Ngunit sa presensya mo, natatagpuan ko ang kalakasan. Turuan mo po akong magtiwala sa iyong mga pangako, sapagkat ang bawat salita mo ay tapat, buhay, at makapangyarihan. Sa mga araw na hindi ko makita ang aking patutunguhan, gabayan mo po ako. Sa mga sandaling ako'y nabibigatan, alalayan mo ako. At sa lahat ng yugto ng aking buhay, ipaalala mo na hindi ako kailanman nag-iisa. Panginoon, hinihingi ko po ang iyong pagpapala, hindi lamang material na kasaganaan, kundi higit sa lahat, ang pagpapalang nagmumula sa isang pusong payapa at nagtitiwala sa iyo. Puspusin mo ako ng biyayang nagbabago, ng lakas na nagtatagumpay sa tukso at ng karunungang nagmumula sa iyo. Hinihiling ko rin ang pagpapalang sumasaklaw sa aking pamilya, mga kaibigan, at lahat ng taong ipinagkaloob mo sa aking buhay. Naway makita nila ang kabutihan mo sa pamamagitan ng paraan ng aking pamumuhay, ng aking mga salita, at ng aking mga gawa. Aming Diyos, hiling ko po ang biyaya sa bawat araw. Biyayang magbigay ng pag-asa sa panahon ng kawalan. Biyayang magpanatiling matatag ang aking pananampalataya. At biyayang magpaalab sa aking kalooban upang patuloy na gumawa ng mabuti. Ikaw lamang ang tunay na pinagmumulan ng biyaya. At kung wala ang iyong paggabay, madali akong naliligaw. Kaya naman sumasamo ako, O Panginoon, na ihanda mo ang aking puso upang tumanggap ng biyayang higit pa sa aking kaya pang maunawaan. Biyayang nagbibigay buhay, nagbibigay sigla, at nagbibigay daan upang makita ko ang mundo sa paraang nakikita mo. Hinihiling ko rin po, Ama, ang kapayapaan. Kapayapaang hindi kayang sirain ng anumang pangamba. Kapayapaang kahit nasa gitna ako ng kaguluhan at suliranin, alam kong hawak mo ako. Kapayapaang dumadaloy sa aking puso
at pag-iisip at siyang nagiging ilaw sa bawat madilim na bahagi ng aking buhay. Palayain mo ako sa mga alalahanin na nagpapahina sa aking loob. Tulungan mo akong ibigay sa iyo ang lahat, ang aking mga problema, ang aking mga plano, at maging ang mga bagay na hindi ko lubos na uunawaan. Sapagkat alam kong sa iyo lamang ako ganap na makakapahinga, O Diyos. Hinihiling ko rin po ang patnubay sa bawat desisyon kong gagawin. Bigyan mo ako ng karunungang hindi limitado sa aking pangunawa, bagkus ay nakaugat sa iyong dakilang kalooban. Naway hindi ako padalos-dalos sa pagdedesisyon, kundi laging kumukonsulta sa iyo. Turuan mo akong maging sensitibo sa kilos ng iyong Espiritu Santo. Sa mga pagkakataong kailangan kong maghintay, kumilos, magsalita, o manahimik. Naway palagi kong piliin ang tama, ang makatarungan, at ang makapagbibigay, luwalhati sa iyo. At Panginoon, hinihiling ko po ang kalakasang pisikal, emosyonal, at espiritual. Sa tuwing ako'y nanghihina, palakasin mo po ako. Sa tuwing ako'y natutukso, ipaalala mo ang aking tunay na identidad bilang anak mo. Sa tuwing ako'y tinatamaan ng kabiguan, itayo mong muli ang aking pag-asa. Hindi ko po kaya ang buhay na ito kung umaasa lamang sa sarili kong lakas. Kaya naman, isinusuko ko sa iyo ang lahat. Bigyan mo ako ng lakas upang magpatawad sa mga nakasakit sa akin. Lakas upang tumayo pagkatapos ng pagkadapa. At lakas upang magpatuloy kahit gaano kahirap ang landas na aking tinatahak. Ama, hinihiling ko rin ang proteksyon mula sa anumang kapahamakan, sakit, o panganib ng buhay. Ipagkalob mo sa akin ang kaligtasan sa mga hindi inaasahang sakuna. Ilayo mo po ako sa masasamang impluensya at sa mga taong may masamang intensyon. Balutin mo ang aking tahanan, ang aking pamilya, at ang lahat ng mahal ko sa buhay ng iyong banal na pag-iingat. Naway maging masigla ang aming pangangatawan, matatag ang aming pag-iisip, at panatag ang aming mga puso. O Panginoon, ibinibigay ko rin sa iyo ang aking mga pangarap. Ikaw ang unang naglagay ng pagnanais sa aking puso, at ikaw rin ang tutulong upang ito'y maganap sa tamang panahon. Turuan mo akong maging mapagpasensya, matiyaga, at masipag. Iayos mo ang aking landas, buksan mo ang mga pintong para sa akin, at isara mo ang mga pintong hindi ayon sa iyong kalooban. Huwag mong hayaang ang ambisyon ko ay maging hadlang sa kung ano ang mas mabuti at mas mataas na plano mo para sa akin. Panginoon, hinihiling ko rin ang pag-ibig na mula sa iyo, pag-ibig na matiyaga, mabait, mapagpatawad, at hindi naghahangad ng kapalit. Puspusin mo ako ng pag-ibig na nakapagpapagaling, nakapagpapalakas, at nakapagbibigay ng liwanag sa iba. Naway maging daluyan ako ng pag-ibig mo sa mundo, sa aking pamilya, sa aking trabaho, sa pamayanan, at saan man ako makarating. Hayaan mo na ang bawat hakbang ko ay maging biyaya sa iba. Ama, tulungan mo rin po akong magkaroon ng pusong mapagpasalamat. Sa bawat araw na lumilipas, may mga pagpapala kang ibinibigay na minsan ay hindi ko napapansin. Buksan mo ang aking mata upang makita ang kabutihan mo kahit sa maliliit na bagay. Sa hangin na humihinga ako, sa init ng araw, sa lamig ng gabi, sa mga taong nagbibigay suporta, at sa bawat pagkakataong ako'y bumabangon at nagpapatuloy. Turuan mo akong hindi lamang humingi, kundi laging magpasalamat.
Panginoon, kung mayroon man sa aking puso ang hindi ayon sa iyo, galit, inggit, selos, pride, o anumang karumihan, linisin mo po ako. Hugasan mo ako ng iyong banal na presensya at palitan mo ng kababaang loob at kabanalan. Huwag mong hayaang ang aking puso ay maging batong mabigat. Gawin mo itong puso ng laman, malambot, handang tumanggap, handang magmahal, handang sumunod. At sa pagtatapos ng panalangin ito, Ama, ipinagkakatiwala ko po sa iyo ang lahat, ang aking buhay, ang aking kinabukasan, ang aking pamilya, ang aking kabuhayan, at ang lahat ng aking pinapahalagahan. Sa iyo nagmumula ang lahat ng pagpapala, at sa iyo ko rin ito ibinabalik ng may buong pasasalamat. Naway patuloy kang makita sa aking buhay at sa bawat araw na lumilipas, lalo pang lumalim ang aking pagkilala at pag-ibig sa iyo. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong wagas na pag-ibig, sa iyong walang sawang kabutihan, at sa mga biyayang hindi ko man hinihingi ay ibinibigay mo pa rin. Sa iyo ko itinataas ang lahat ng papuri at pasasalamat. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, sa panahong ito, buong kababaang loob akong nananalangin na ingatan ninyo ang aking pamilya mula sa lahat ng uri ng panganib, kapahamakan, tukso, at anumang maaaring magpabagsak sa amin. O Diyos, kayo ang pinagmumulan ng lahat ng kabutihan, pag-asa at katatagan. Ibinibigay ko po sa inyo ang aking ama, ina, mga kapatid, asawa, anak, at lahat ng mahal ko sa buhay. Kayo lamang ang tunay na nakakaalam ng kanilang mga pinagdaraanan, mga iniisip, mga kinatatakutan, at mga pangarap. Sa mga oras na hindi ko sila kayang protektahan, kayo po ang aking sandalan. Ipinagkakatiwala ko sa inyong mga kamay ang kanilang kaligtasan. Sa tuwing sila ay aalis ng bahay, sa tuwing gising sila ay papasok sa trabaho, sa eskwela, o haharap sa mundong puno ng hindi inaasahang mga pangyayari. Panginoon, yakapin niyo po ang aking pamilya ng inyong banal na presensya. Huwag ninyo pong hayaang may anumang kasamaan, aksidente, o sakit na dumapo sa kanila. Punuin niyo po ang aming tahanan ng kapayapaan, harmonya, at pag-ibig. Naway maging isang lugar ang aming bahay kung saan malinaw na nararamdaman ang inyong presensya. Isang tahanang hindi pinapasok ng kaguluhan, takot, o pagkakawatak-watak, kundi tahanang puno ng pag-asa, pag-unawa, at walang sawang pagkalinga. Aming Diyos, palakasin niyo po ang aming mga puso upang sa gitna ng mga pagsubok ay hindi kami masiraan ng loob. Ituro niyo sa amin na kumapit sa inyo, lalo na sa mga panahon na naguguluhan kami, kapag may takot, kapag may pag-aalinlangan, at kapag may mga bagay kaming hindi maunawaan. Turuan niyo po kami na magtiwala sa inyo ng buong buo, sapagkat alam namin na sa inyo nagmumula ang tunay na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundong ito. Lord, hinihiling ko rin pong ilayo ninyo ang aking pamilya sa masasamang impluensya at sa mga taong maaaring magdala sa amin sa kapahamakan. Bigyan niyo kami ng kakayahang makita ang tama at mali, at bigyan niyo kami ng lakas ng loob na piliin ang landas na matuwid kahit minsan ay hindi ito madali. Naway bantayan niyo ang aming isipan at puso laban sa mga tukso, galit, inggit, pagmamataas, o anumang emosyon na maaaring makasira sa amin
bilang isang pamilya. Panginoon, ipinapanalangin ko rin ang aming kalusugan. Ang bawat hininga ay biyaya mula sa inyo at ipinagpapasalamat namin ito. Hinihiling ko pong ilayo niyo ang bawat isa sa amin mula sa sakit, pisikal man, emosyonal o espiritual. Pagalingin niyo po ang anumang sugat sa aming kalooban. Alisin niyo ang pagod na nagpapabigat sa aming isipan at palitan ninyo ito ng kapahingahan at bagong lakas. O Diyos, naway patatagin niyo po ang aming samahan. Kung may mga hindi pagkakaunawaan, ilumin niyo ang mga ito. Kung may mga tampuhan o lihim na sama ng loob, tulungan niyo kaming patawarin ang isa't isa at maging bukas ang aming mga puso. Ipaalala niyo sa amin palagi na kami ay magkakaisa, hindi dahil sa kagustuhan lamang, kundi dahil sa pag-ibig at sa biyayang ipinagkaloob niyo sa aming pamilya. Panginoon, gabayan niyo po ang bawat landas na tatahakin ng aking mga mahal sa buhay. Ipinagdarasal ko ang kanilang mga pangarap. Naway bigyan niyo sila ng karunungan, determinasyon at lakas upang maabot ang mga ito. Ilayo niyo rin sila sa mga pagkaligaw ng landas. Ipagkaloob niyo ang anumang oportunidad na makabubuti sa kanila at isara niyo ang mga pintong hindi naaayon sa inyong kalooban. Hinihiling ko po na maging malinaw ang inyong direksyon sa buhay ng bawat isa. Lord, naway palakasin niyo rin po ang aming pananampalataya. Sa mga panahong natatakot kami, iparamdam na niyo po na kayo ang aming tanggulan. Sa mga panahong kami ay nalulungkot, iparamdam na niyo na kayo ang aming aliw. Sa mga panahong kami ay naguguluhan, ipakita niyo po ang tamang daan. At sa mga panahong kami ay masaya at pinagpapala, ipaalala niyo na kayo ang pinagmulan ng lahat ng yon. Turuan niyo po ang aking pamilya na maging mapagpakumbaba sa tagumpay at matatag sa pagsubok. Huwag niyo pong hayaang masira ang aming pagkatao at pananampalataya dahil lamang sa mga hamon o kaguluhan ng buhay. Gawin niyo kaming matatag na parang puno na kahit anong unos ang dumating ay mananatili pa ring nakatayo dahil ang aming mga ugat ay nakabaon sa inyong pagmamahal at katotohanan. Panginoon, hinihiling ko rin pong balutin niyo ng inyong kapayapaan ang aming mga gabi. Sa bawat pagpikit namin ng aming mga mata, bantayan niyo po ang aming mga panaginip at kaluluwa. Huwag niyo pong hayaang may anumang takot o masasamang panaginip ang magparamdam sa amin. Gawin niyo ang aming pagtulog na tunay na kapahingahan at paggising namin ay may bagong lakas at bagong pag-asa kaming haharap sa panibagong araw. Sa mga oras po na may aalalahanin ng bawat isa sa amin, kabuhayan, bayarin, trabaho, pag-aaral, relasyon, o anumang responsibilidad, hinihiling ko po na kayo ang magbigay ng kapanatagan. Bigyan niyo kami ng wisdom para malaman kung ano ang dapat unahin at bigyan niyo kami ng lakas upang harapin ang anumang obligasyong nakaatang sa amin nang walang takot o pag-aalinlangan. Panginoon, kung may dumating mang pagsubok sa aming pamilya, naway hindi ito maging dahilan upang kami ay magkawatak-watak. Sa halip, gamitin niyo po ang mga pagsubok bilang paraan upang mas maging matatag ang aming samahan, mas maging mapagkumbaba kami, mas maging maunawain, at mas lumalim ang aming pananampalataya sa inyo. Ipaalala niyo po sa amin palagi na hindi kailanman ninyo kami pababayaan. Lord, salamat po sa lahat ng inyong ginagawa at patuloy na gagawin para sa aming pamilya. Salamat sa buhay, sa lakas, sa araw-araw na proteksyon, at sa mga pagkakataong kahit hindi namin nakikita, kayo pala ay gumagawa ng paraan upang mailayo kami
sa kapahamakan. Salamat sa inyong walang sawang pagmamahal na hindi kumukupas, na hindi nagbabago at hindi nagmamaliw. Sa pagtatapos ng panalangin ito, Panginoon, muli kong iniaalay sa inyo ang aking pamilya. Naway ipagkaloob niyo sa amin ang inyong gabay sa bawat araw, ang inyong proteksyon sa bawat hakbang, at ang inyong payapa at maalab na pag-ibig sa bawat oras. Hinihiling ko pong balutin niyo kami ng inyong banal na dugo at ilayo kami mula sa lahat ng panganib, nakikita man o hindi. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, salamat dahil kahit minsan nakakalimot ako, hindi ka nagbabago. Salamat dahil kahit sa panahon ng tagumpay o sa panahon ng paghihintay, ikaw ang Diyos na matapat. Pero Lord, inaamin ko po, minsan ang pinakadelikadong season sa buhay ko ay hindi yung nahihirapan ako, kundi yung nagiging magaan ang lahat. Kapag umaangat ako, kapag may nararating ako, kapag sunod-sunod ang blessing, doon po minsan nagiging kampante ang puso ko. Doon bumababa ang pagbabantay ko. Doon nagsisimulang sumulpot ang pride na hindi ko agad napapansin. Kaya ngayon, Lord, humihingi ako ng tulong sa iyo. Sabi mo sa una, Corinthians 10:12, kung sa tingin mo ay matatag ka na, mag-ingat ka at baka bumagsak ka. Panginoon, ayokong umabot sa punto na akala ko kaya ko na ang buhay nang wala ka. Ayokong isipin na dahil may magandang nangyayari, ibig sabihin malakas ako sa sarili ko. Lord, turuan mo akong maging maingat, maging sensitive sa leading mo, at maging alerto sa mga panganib na hindi ko nakikita. Hindi mo po ako kalaban sa tagumpay. Hindi mo ako sinisita dahil umaangat ako. Hindi mo ako pinipigilan kapag pinagpapala mo ako. Pero Lord, alam ko na ang concern mo ay ang estado ng puso ko, hindi ang estado ng buhay ko. Dahil kahit mataas ang narating ko, kung mataas naman ang pride ko, delikado ako. Kaya Panginoon, bantayan mo po ako. Tulungan mo akong manatiling nakayuko sa harapan mo, hindi nakataas ang sariling dangal. At Lord Jesus, ipinapaalala ko sa sarili ko ang sinabi mo sa John 15:5. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Hiwa-hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Panginoon, gawin mong buhay na buhay ang katotohanan ito sa puso ko. Hindi ko lang gustong tandaan, gusto kong maramdaman at maisabuhay na apart from you, I can do nothing. Hindi ko kayang mamunga ng mag-isa. Hindi ko kayang magtagumpay ng hiwalay sa presensya mo. Hindi ko kayang tumayo ng matatag kung hindi mo ako pinalalakas. Kaya Lord, sa bawat achievement ko, paalalahanan mo ako na hindi dahil sa talino ko, hindi dahil sa sipag ko, kundi dahil sa grace mo. Sa bawat bukas na pinto, ipaalala mo na ikaw ang nagbukas. Sa bawat naabot kong pangarap, ipaalala mo na ikaw ang nagplano. Sa bawat opportunity, ipaalala mo na ikaw ang may hawak ng panahon. Panginoon, isa sa mga panganib ng tagumpay ay ang unti-unting pag-relax ng spiritual guard ko. Minsan dahil masaya ako, hindi ko napapansin na humihina ang prayer life ko. Minsan dahil komportable ako, hindi ko napapansin na hindi ko na ini-examine ang puso ko. Pero Lord, sabi mo sa una, Peter 5:8, na kailangan maging sober-minded at watchful dahil ang kaaway ay parang leon na naghahanap ng matitikman. Lord, ayokong maging careless.
Ayokong maging relaxed sa spiritual life ko. Kahit punong-puno ang puso ko ng celebration, turuan mo akong manatiling maingat, nakafocus at nakadepende sa iyo. Huwag mong hayaan na ang saya ko ay maging dahilan para mabawasan ang intimacy ko sa iyo. Panginoon, bantayan mo rin ako sa pride. Ang pride, Lord, hindi laging malakas ang sigaw. Minsan tahimik itong pumapasok sa isip ko. Minsan nasa simpleng linyang, kaya ko to, o hindi ko kailangan ng tulong, o mas mature naman ako kaysa sa iba. Pero Lord, ang sabi mo sa Proverbs 16 talata 18, ang kapalaluan ay nauuna sa pagkawasak. Kaya Lord, alisin mo ang anumang kayabangan sa puso ko bago pa ito mag-ugat. Alisin mo ang anumang pagmamalaki na hindi halata sa labas pero sumisira sa loob. At Lord, natatatakot ako sa sinabi mo sa James 4 talata 6 na God opposes the proud. Ayokong ikaw mismo ang humarang sa akin dahil sa puso kong mayabang. Gusto ko ang grace mo, hindi ang opposition mo. Kaya Lord, turuan mo akong maging humble. Turuan mo akong maging teachable. Turuan mo akong maging dependent sa iyo sa bawat pagkakataon. Panginoon, kung may mga galit, tampo, inggit, o bitterness na nabuo sa puso ko, linisin mo ito. Ayokong magkaroon ng foothold ang kaaway. Ang sabi sa Ephesians 4, talata 27, huwag bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Kaya Lord, kung may sakit ng loob akong kinikimkim, tinatanggal ko ito ngayon sa pangalan ni Jesus. Kung may tao akong hindi mapatawad, tinutulungan mo akong magpatawad ngayon. Kung may resentment akong hinahawakan, Lord, pinalalabas ko ito mula sa puso ko. Ayokong may nakahadlang sa peace at presence mo. Panginoon, sabi mo sa Philippians 3, talata 8 na ang lahat ng bagay ay walang halaga kumpara sa pagkakilala kay Kristo. Lord, gawin mo itong totoo sa buhay ko. Huwag mong hayaang mas mahalin ko ang success kaysa sayo. Huwag mong hayaang mas hangarin ko ang applause ng tao kaysa sa approval mo. Huwag mong hayaang ma-attach ako sa accomplishment ko na parang iyon ang identity ko. Lord, ikaw lamang. Holy Spirit, buksan mo ang aking mga mata. Ipakita mo kung may mga habits, relationships, or choices na nagpapahina ng spiritual strength ko. Huwag mo akong hayaang mabulag. Sabi sa Job 11:14 na kung may kasalanan sa kamay ko, dapat ilayo ko ito. Kaya Lord, tulungan mo akong iwan ang anumang hindi nakakalugod sa iyo. Bigyan mo ako ng courage para magbago. Bigyan mo ako ng humility para umamin. Bigyan mo ako ng wisdom para pumili ng tama. Panginoon, buuin mo ang karakter ko. Sa panahon ng tagumpay, panatilihin mo akong humble. Sa panahon ng pagkabigo, panatilihin mo akong malapit sa iyo. Gamitin mo ang bawat season, success man o struggle, para i-mold ako sa likeness ni Kristo. Lord, turuan mo akong magpasalamat sa lahat ng sitwasyon. Sabi mo sa 1 Thessalonians 5 talata 18, magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. Kaya kahit may hindi ako nauunawaan, magpapasalamat ako. Kahit may pagod at pressure, magpapasalamat ako. Kahit may unsolved prayers pa, magpapasalamat ako. Dahil ikaw ang Diyos na tapat kahit hindi ko ramdam. Panginoon, eto po ako. Isang taong mahina pero minamahal mo. Isang taong limitado pero pinapalakas mo. Isang taong prone to pride pero tinuturuan mo araw-araw. Lord Jesus, maging sapat nawa ang biyaya mo sa akin. At sa tuwing bibigyan mo ako ng tagumpay, ituro mo ang puso ko pabalik sa iyo.
Hayaan mong ang buhay ko ay maging testimony ng kabutihan mo. Hayaan mong makita ng iba na hindi ako umaangat dahil sa talento ko, kundi dahil sa lakas mo. Hayaan mong ang bawat hakbang ko ay magpakita na ang confidence ko ay nasa Kristo at hindi sa sarili. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Lord, salamat po dahil kahit gaano karaming ingay ang mayroon sa mundong ito, naririnig mo pa rin kami, yung maliliit na buntong hininga namin, yung mga panahong hindi na namin alam ang sasabihin, at pati yung mga luha na hindi namin maipaliwanag. Salamat dahil ikaw ang Diyos na hindi napapagod mahalin kami. Sa araw na ito, Ama, tinataas namin sa iyo ang aming mga puso. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkukulang sa mga panahon na mas pinagkatiwalaan namin ang sarili namin kaysa sa iyo. Sa mga oras na inuna namin ang kagustuhan ng mundo kaysa sa pagsunod sa iyong salita. Patawarin mo kami, Panginoon, dahil minsan, mas madali para sa amin ang tumakbo sa mga bagay na komportable kaysa tumakbo sa iyong presensya. Pero ngayon, Lord, nandito kami, bumabalik, lumalapit, at handang magtiwala muli. Panginoong Jesus, tinatanggap namin ang paalala mo sa Mateo 16 talata 24. Kung ang sino man ay nagnanais sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Lord, sobrang totoo. Mahirap pasanin ang krus. Hindi madali ang mag-surrender. Pero sa oras na ito, Ama, tinatanggap namin ang hamon. Tulungan mo kaming talikuran ang pansamantalang pleasure ng mundo. Turuan mo kaming piliin ka kahit mahirap, kahit masakit, kahit parang walang kasiguraduhan. Lord, ang krus ay simbolo ng hirap, pero simbolo rin ng pag-asa. Simbolo ng pagdurusa, pero simbolo rin ng pag-ibig mo. Kaya Ama, tinatanggap namin ang krus dahil kasama ka sa paglalakbay. At kung kasama ka, hindi kami mag-iisa. Ngayon, Ama, hinihiling namin na alisin mo ang lahat ng crutches sa buhay namin. Lahat ng bagay na pinanghahawakan namin na hindi ikaw. Kahit ang mga bagay na akala namin ay mabuti, pero naging mas mahalaga pa kaysa sa iyo. Alisin mo, Panginoon, ang pagtitiwala namin sa pera, sa sariling talino, sa sariling lakas, sa opinyon ng tao, sa mga bagay na panandalian lang. Tulungan mo kaming makita na walang ibang pwedeng tumupad sa pangangailangan namin kundi ikaw lamang. Sabi mo sa 2 Korinto 12 talata 9, My grace is sufficient for you. My power is made perfect in weakness. Kaya ngayon, Ama, sa aming kahinaan, sa aming pagod, sa aming pagkalito, nagpapalakas kami sa iyo, Ama. Lumalapit kami na walang dalang kayabangan, walang dalang pagpapakitang tao, kundi puro kahinaan. Dahil alam naming dito mo ipinapakita ang tunay mong kapangyarihan, Panginoon. Ikaw ang aming solid rock. Ang lahat ng bagay ay maaaring bumagsak. Tao, pera, oportunidad, trabaho, plano. Pero ikaw, Panginoon, kailanman hindi bumibigo. Salamat, dahil kahit ilang beses kaming sumuko, ikaw hindi sumuko sa amin. Ngayon, Ama, hinahayaan namin ang aming puso na punuin ng papuri, hindi puro kahilingan, hindi puro reklamo, hindi puro lungkot, kundi papuri. Kahit mahirap, kahit may problema, kahit may luha, sapagkat ikaw ay karapat-dapat purihin sa bawat panahon.
Itataas namin ang iyong pangalan, Panginoon, gaya ng sinasabi sa awit 145. I will exalt you, my God and King, and praise your name forever and ever. Lord, narito ang papuri namin. Ikaw ay dakila, wala kang katulad. Walang makakahigit sa iyo. Ang iyong kabutihan ay hindi masukat, ang iyong awa ay walang hanggan, at ang iyong pag-ibig ay hindi kumukupas, Ama. Salamat dahil sa bawat pagsubok, hindi mo kami pinapabayaan. Sa bawat hinagpis, ikaw ang kaaliwan. Sa bawat unos, ikaw ang sandigan. Sa bawat tagumpay, ikaw ang dahilan. Lord, tinataas namin ang aming mga pamilya. Salamat sa proteksyon, sa gabay, sa biyaya, sa pag-iingat. Salamat na kahit hindi namin deserve, binibigyan mo kami ng awa. Sabi mo sa awit 103 talata 8, ang Panginoon ay mahabagin at mapagpatawad, banayad sa galit at sagana sa pag-ibig. Salamat, Lord, dahil araw-araw ramdam namin ang katotohanan ito. Ngayon, Ama, hinihiling namin na bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba, pusong hindi mataas, pusong hindi matigas, pusong hindi nakasandal sa sarili, kundi pusong marunong magtiwala, ng lubos sa iyo pusong marunong sumuko, pusong marunong magsabi ng, Lord, hindi ko kaya, pero alam kong kaya mo. Panginoong Jesus, tinatanggap namin ang iyong paanyaya sa Mateo 11, come to me, all who are weary, and I will give you rest. Panginoon, pagod kami minsan, napupuno ng takot, napupuno ng duda, napupuno ng pressure. Pero ngayon, inilalapag namin lahat ng bigat na yon sa paanan mo. Dalhin mo kami sa tunay na pahinga, yung pahinga na hindi kayang ibigay ng mundo, Lord. Salamat dahil tinuturuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang sagot. Salamat dahil pinapaalalahanan mo kami na kahit hindi namin alam ang bukas, hawak mo ang lahat, at dahil hawak mo, kampante kami. Ama, tulungan mo kaming magtiwala na everything will fall into place. Hindi dahil magaling kami, hindi dahil marami kami, hindi dahil may impluwensya kami, kundi dahil ikaw ang Diyos na gumagawa sa likod ng eksena. Ikaw ang Diyos na laging on time. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang. Ikaw ang Diyos na may plano. Ikaw ang Diyos na alam kung kailan, paano, at bakit. Turuan mo kaming maghintay. Turuan mo kaming maging tapat. Turuan mo kaming hindi tumakbo sa shortcut. Turuan mo kaming sumunod kahit hindi namin naiintindihan. Turuan mo kaming magpuri habang naghihintay ng sagot. Turuan mo kaming magpuri kahit hindi pumapabor ang sitwasyon. Panginoon, hinihiling namin na protektahan mo ang aming isipan. Alisin mo ang worry, anxiety, negative thoughts, at doubts na umaagaw sa kapayapaan namin. Bigyan mo kami ng sound mind, gaya ng pangako mo sa 2 Timoteo 1:7. Ama, inilalagay namin ang aming pamilya, kalusugan, trabaho, pangarap, relasyon, at hinaharap sa iyong mga kamay. Ikaw ang Diyos, hindi kami. Ikaw ang may plano, hindi kami. Ikaw ang may kapangyarihan, hindi kami. At dahil nasa iyo ang lahat, wala kaming dapat ikatakot. Panginoon, salamat dahil hindi mo kami sinusukuan. Salamat dahil ang pag-ibig mo ay hindi nakabase sa performance namin. Salamat dahil kahit ilang beses kaming nadapa, muli mo kaming itinatayo. At salamat, Lord, dahil habang lumalapit kami sa iyo, unti-unti mong inaayos ang hindi namin kayang ayusin. Ikaw ang Diyos ng restoration, ng second chances, at ng bagong simula.
At naniniwala kami na sa presensya mo, walang sayang. Lahat may layunin, lahat may direksyon, lahat may timing. Lord Jesus, sa dulo ng lahat, ikaw lang talaga ang kailangan namin. Kung kasama ka, sapat na. Kung kasama ka, panatag na. Kung kasama ka, hindi kami matitinag. Kung kasama ka, everything will fall into place. At ngayon, Ama, sa pangalan ni Jesus, tinatalaga namin ang araw na ito sa iyo. Gamitin mo kami. Iayos mo ang landas namin. Palakasin mo ang loob namin. Buksan mo ang pinto na ikaw ang nagtakda. Isara mo ang mga pinto na hindi para sa amin. Ibigay mo ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng sanlibutan, Panginoon. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, sa tahimik na sandaling ito, humihinto ako upang alalahanin ang lahat ng ginawa mo sa aking buhay. Bago ako humingi, bago ako umiyak, bago ako maglabas ng anumang pangangailangan, gusto ko munang magnilay sa iyong kabutihan. Sapagkat kung titingnan ko ang nakaraan ko, lahat ng pinagdaanan ko, lahat ng muntik nang magwasak sa akin, lahat ng hindi ko akalaing malalampasan ko, makikita ko na nandoon ka sa bawat hakbang. Hindi man ako laging aware, hindi man ako laging nagpapasalamat, pero ang kamay mo ang nagdala sa akin rito. Panginoon, tinatanong mo ako ngayon, ilan kaya sa mga biyayang binigay mo ang napansin ko talaga? Ilan kaya sa mga second chances ang hindi ko pinahalagahan? Ilang araw ng proteksyon ang hindi ko man lang kinilala? Ilang beses mo akong iniligtas mula sa mga kapahamakan na hindi ko alam na nangyayari. Ilang beses mo akong tinawag pabalik kahit paulit-ulit akong lumalayo. Aminin ko, Lord, minsan mas nagiging kampante ako kaysa mapagpasalamat. Minsan mas napapansin ko ang kulang kaysa sa sobra. Minsan mas nakikita ko ang problema kaysa sa presensya mo. Pero ngayon, sa oras na ito, pinipili kong maging tapat. Marami akong nakakalimutang biyaya. Kaya ngayon, Panginoon, tulungan mong bumalik ang aking malinaw na mata at mapagpasalamat na puso. Hayaan mong makita ko ang buong katotohanan. Kung wala ka, saan na kaya ako? Kung hindi mo ako minahal ng walang kondisyon, ano na kaya ang nangyari sa buhay ko? Kung hindi mo ako pinatawad, siguro pinapasan ko pa rin ang bigat ng dati kong pagkakamali. Kung hindi mo ako pinagaling, baka sugatan pa rin ang puso ko. Kung hindi mo ako sinagip, baka nalunod na ako sa mga maling landas na pinili ko noon. Pero salamat, Panginoon. Hindi mo ako iniwan sa putik ng nakaraan ko. Hindi mo ako hinayaang masira ng mga maling desisyon ko. Hinanap mo ako, tinawag mo ako sa pangalan ko, at dinala mo ako sa liwanag ng iyong pag-ibig. Tulad ng sinasabi sa Ephesians 2:1, ako ay dating patay sa aking mga kasalanan, pero dahil sa awa mo, binigyan mo ako ng bagong buhay. Panginoon, sobra-sobra ang ginawa mo, kaya turuan mo akong maging intentional sa pasasalamat. Huwag mo pong hayaang maging manhid ang puso ko. Huwag mong hayaang masanay ako sa kabutihan mo na para bang normal lang. Huwag mong hayaang kainin ako ng pagiging lukewarm. Lord, ikaw ang ama ng walang ama, tagapagtanggol ng walang kakampi, kaibigang hindi nang iiwan, tagapagligtas ng naliligaw, manggagamot ng may sakit, manunubos ng nahatulan. Ano pa bang hahanapin ko? Lahat nasa iyo na. At ngayon, Lord,
Habang ang puso ko ay natututo muling magpasalamat, ramdam ko ang pagbabago sa loob ko. Unti-unting nagbabago ang mga hiling ko. Dati, lagi kong sinasabi, Lord, dagdagan mo pa ang blessings ko. Pero ngayon, napapalitan ito ng bagong hangarin. Lord, gamitin mo ako. Lord, paano ako makakapaglingkod? Lord, paano ako makakapaglingkod? Paano ko maipapakita ang pag-ibig mo sa iba? Lord, hayaan mong maging buhay ko ay thank you para sa iyo. Tulad ng sinasabi sa Romans 12:1, ialay mo ang katawan mo bilang buhay na handog, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ibig sabihin, bawat salita ko, bawat desisyon ko, bawat tagumpay at kahit bawat pagsubok, lahat dapat maging papuri sa iyo. Pero Lord, alam kong may mga panahon na nakakalimot ako. May mga araw na napapansin ko ang blessing pero nakakaligtaan ko ang nagbibigay. May mga oras na nagkakaroon ako ng inggit, reklamo o pagiging self-centered. Patawad po, Panginoon. Sabi mo sa Psalm 103, Bless the Lord, O my soul, at huwag mong kalimutan ang kanyang mga biyaya. Kaya ngayon, sinasabi ko sa aking sarili, kaluluwa ko, huwag kang maging pabaya. Huwag kang maging makalimutin. Huwag kang lumayo sa Diyos. Lord, ayokong maging lukewarm. Ayokong masanay sa presensya mo. Ayokong maging half-hearted Christian. Tulad ng babala mo sa Revelation 3:15-16, ayokong maging malamig o maligamgam. Gusto kong maging buo, malinaw, at matatag sa pagmamahal ko sa iyo. At ngayon, Panginoon, itinatapat ko ang puso ko sa harapan mo. Kung mayabang ito, palambutin mo. Kung malamig, painitin mo. Kung pagod, palakasin mo. Kung takot, palayain mo. Kung sugatan, pagalingin mo. Panginoon, salamat sa krus. Dahil kung may pinakamatibay na dahilan ng aking pasasalamat, ito ang katotohanang binigay mo, ang bugtong mong anak, para ako'y maligtas. John 3:16. Ang pinakamalaking larawan ng pag-ibig mo. Hindi mo lang inayos ang buhay ko. Binigay mo ang buhay na walang hanggan. Hindi mo lang tinama ang landas ko. Binigay mo ang pagbabagong hindi kayang ibigay ng mundo. At ngayon, Lord, lumalapit ako sa iyo sa panalangin. Panginoon, ikaw ang aking kanlungan. Gaya ng sabi sa Psalm 46, talata 1, kapag may takot ako, ikaw ang proteksyon ko. Kapag may gulo sa isip ko, ikaw ang kapayapaan ko. Kapag hindi ko alam ang gagawin, ikaw ang wisdom ko. Kapag kulang ako, ikaw ang sagot. Kapag mahina ako, ikaw ang lakas. Salamat dahil araw-araw dinadala mo ang burdens ko. Hindi man ako aware, hindi man ako laging nagpapasalamat, pero ginagawa mo pa rin. Sabi mo sa Psalm 68:19, Blessed be the Lord who daily bears our burdens. Totoo po ito. Ramdam ko man o hindi. Ngayon, humihingi ako ng awa para sa pamilya ko. Ingatan mo sila. Palibutan mo sila ng proteksyon laban sa plano ng kaaway. Ilayo mo kami sa kapahamakan, sa sakit, sa tukso, at sa anumang puwersang gustong sumira sa amin. Panginoon, kung may mga pintong hindi para sa amin, isara mo. Kung may mga daang hindi mo nais, ilayo mo kami. Kung may mga taong hindi dapat sa buhay namin, alisin mo ng mahinahon. Kung may mga lugar kung saan kami maliligaw, huwag mong hayaan kaming makarating doon. Lord Jesus, habang naghihintay ako sa sagot mo, tulungan mo akong maging kalmado sa loob. Turuan mo akong maging still and know that you are God.
Kahit hindi ko maintindihan ang nangyayari, kahit hindi ko makita ang ending, naniniwala akong hawak mo ito. Kaya't Panginoon, inilalagay ko sa iyong kamay ang mga worries ko. Lahat ng tanong, lahat ng kaba, lahat ng hindi ko kaya kontrolin, binibigay ko sa iyo. 1 Peter 5:7 says, "Cast all your anxiety on Him, for He cares for you." Kaya ginagawa ko ito ngayon. At kapag dumadaan ako sa matitinding pagsubok, alalahanin ko na sinabi mo sa Isaiah 43, 2 na kasama, kita sa tubig at apoy. Hindi mo ako iiwan sa gitna ng unos. Hindi mo ako pababayaan habang sinusubok ako. Panginoon, Ikaw ang lakas ko. Ikaw ang tagapagbigay ng lahat ng kailangan ko. Philippians 4:19 says, "My God shall supply all my needs." Kaya kahit hindi ko alam kung paano, naniniwala ako na may paraan ka, may plano ka, at may timing ka. Salamat sa pag-iingat mo sa akin. Salamat sa pag-areglo ng hindi ko nakikita. Salamat sa mga pintong binubuksan mo at pati sa mga pintong isinasara mo para sa ikabubuti ko. Salamat dahil pinapatawad mo ako sa mga kasalanang ako lang ang nakakaalam. Salamat dahil pinapagaling mo ako sa mga sugat na hindi ko masabi kahit kanino. Salamat dahil iniahon mo ako mula sa mga sitwasyong muntik akong masira. Sabi nga sa Psalm 103, "You redeem my life from destruction." Panginoon, habang may hininga ako, pupurihin kita. Tulad ng sabi sa Psalm 63 verse 4, "I will lift up my hands in your name." Kaya ngayon, inaangat ko ang mga kamay ko sa iyo bilang pagsuko, pagsamba, at pagtitiwala. Holy Spirit, tulungan mo ako. Punuan mo ang puso ko ng papuri. Kapag maganda ang buhay, turuan mo akong maging grateful. Kapag mabigat ang buhay, turuan mo akong maging faithful. Huwag mo hayaan na ang papuri ko ay nakadepende sa sitwasyon ko. Gawin mo itong nakaangkla sa kung sino ka. Panginoon, salamat dahil naririnig mo ang panalangin ko. Salamat sa kapayapaan na ibinibigay mo ngayon. Salamat sa biyaya at awa mo na hindi nauubos. Maraming salamat sa muli mong pagsama sa akin sa ating maikling sandali ng panalangin. Naway nadama mo ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos habang sabay nating itinataas ang ating sarili sa Kanya. Dalangin ko na sa pagharap mo sa mga hamon at gawain ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang patnubay, Kanyang lakas, at Kanyang walang hanggang pagmamahal. Huwag mong kalilimutan, kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang. Hindi Kanya pinapabayaan. Kung may laman ang iyong puso, pasasalamat man, kahilingan, o isang tahimik na paghiling, maaari mo itong i-comment. Sama-sama tayong mananalangin at magtitiwala sa kabutihan ng Panginoon. Walang panalangin maliit sa Kanya. Lahat ay Kanyang pinakikinggan. Naway maging tahanan tayo ng pananampalataya dito. Isang komunidad na nagtutulungan, nagmamahalan, at sabay-sabay lumalapit sa Diyos. Kung napagpala ka ng panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share, at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang spiritual na paglalakbay. Maraming salamat sa iyong oras at dalangin ko ang patuloy na pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Ingat ka lagi at naway maging payapa at mabunga ang iyong araw. Pagpalain ka ng Diyos, pati na ang iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.